In this video, tatalakayin natin ang volume of cube and rectangular prism. Ano ang cube? It is a three-dimensional or 3D shape with 6 congruent square faces. Ibig sabihin ng three-dimensional, may length, may width, at height. Ang ibig sabihin naman ng congruent, magkatulad ng sukat at hugis. Example, ito yung cube. Ang cube ay may length, may width, at may height. Sa isang cube, equal ang length, ang width, at ang height. Ibig sabihin, magkakatulad ito ng sukat. Ang cube ay may square face, at parallel ito dun sa kabilang face. Kaya yung isang square face ay may length na equal sa width. Kaya kung square dito at square sa kabila, square din dito sa taas at sa baba at sa magkabilang gilid. Ano naman ang rectangular prism? It is a three-dimensional shape with 3 pairs of congruent faces. Tulad ng cube, ang rectangular prism ay 3D shape. Tingnan natin. Mapapansin na ang rectangular prism ay may length, may width, at may height. Makikita rin na ang isang face ng rectangular prism ay rectangle. Parallel ang mga faces sa bawat isa. Halimbawa, yung nasa harap, parallel sa likod, at yung nasa taas, parallel din naman dun sa ilalim o sa baba. Parallel yung nasa right side at sa left side. Ano naman yung volume? It is a measure of space occupied by a three-dimensional figure. Ito yung sukat ng espasyo na sakop ng isang bagay na 3D o three-dimensional. Volume of a cube. Tingnan natin ito. Ito ay isang cube. Ang volume ng cube ay tumutukoy dun sa nilalaman o sakop na espasyo ng cube. Ang cube ay may length, width, at height. Para makuha ang volume ng cube, kailangan mong i-multiply ang length, width, at height. Kaya ang volume ay equal sa length times width times height. Example, ang length ay 1 unit. Ang width, 1 unit. Height, 1 unit. Kaya kapag sinolve ang volume ng cube, length times width times height, equal ito sa 1, yun yung length, times 1, yun yung width, times 1, yun yung height. Kaya ang volume, 1 times 1 times 1 equals 1 cubic unit. Tinawag na cubic dahil tumutukoy ito sa sukat ng isang cube. Ang mga salitang cubic unit ay maaari din namang isulat na unit na may superscript na 3. Bakit 3 ang naka-superscript? Dahil 3 yung ating minultiply. Ano-ano yun? Yung length, yung width, yung height. 3 sukat iyon na minultiply kaya 3 rin o 3 ang ating superscript. Halimbawa, cubic inch. Kapag isinulat, IN na may superscript na 3. Cubic centimeter, cm na may superscript na 3. Paano naman yung volume of rectangular prism? Tingnan natin. Ito yung halimbawa ng rectangular prism.
Ang volume ng rectangular prism ay tumutukoy dun sa espasyo na sakop ng rectangular prism. Meron itong length, may width, at may height. Kaya kapag kinuha yung volume ng rectangular prism, imumultiply yung length, width, at height. Kaya length times width times height. Tulad rin ito ng cube. Example, ang length, 2 unit. Width, 1 unit. Height, 1 unit. Kaya kapag sinolve yung volume ng rectangular prism, ang volume ay equal sa length times width times height. Ito ay equal sa 2, yun yung length, times 1, yun yung width, times 1, yun yung height. Kaya ang volume, 2 times 1 times 1 equals 2 cubic unit. Let's have a practice. Solve for the volume. Do not forget to write the correct unit. Pwedeng i-pause ang video para masagutan ng maayos. Let's start. Number 1. Number 2. Let's answer. Number 1, cube. Ang length ay equal sa 5 cm. Maalala o matatandaan na ang length, width, at height ng cube ay pare-pareho o magkakatulad. Kaya kung ang length na binigay ay 5 cm, asahan natin na ang width at height ay 5 cm din. Simulan natin yung solution. V or volume equals length times width times height. Kaya meron tayong 5 times 5 times 5. 5 times 5 equals 25. 25 times 5, ang sagot ay 125 cubic centimeter. Next, number 2. Mapapansin na ito ay rectangular prism. Ang length ay 9 cm, width ay 3 cm, at height 5 cm. Simulan natin yung solution. Volume ay equal sa length times width times height. Substitute natin yung values ng length, width, at height. Makuha natin 9 times 3 times 5. 9 times 3, 27. 27 times 5, ang volume ay 135 cubic centimeter. Anong dapat tandaan? Ang volume ay measure of space occupied by a three-dimensional figure. Sukat ng espasyo na sakop ng isang bagay na 3D. At ang volume ng cube at ng rectangular prism ay equal sa product ng length, width, at height. Length times width times height. Huwag kalimutan tignan ang free worksheet. Ang link ay nasa description. Kung okay sa iyo mga lesson videos tulad nito, don't forget to hit the subscribe button and the notification bell para updated ka sa mga susunod na videos.